Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo na naman po sa inyong panibagong kaalaman sa pampaswerte. Dadami ang iyong customer at lalaki ang iyong kita. Isishare ko po sa inyo para may po kayo, magamit po kayo para umulad ang iyong negosyo po. Ang pamamaraan po ay magdasal ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po. Ang orasyon na tulong upang umulad ang iyong mga negosyo, pwedeng gamitin kahit anong uri ng negosyo po. Ang iyong pinagkakaabalan po sa araw-araw. Ang orasyong ito ay nakapagpadami ng iyong customer. Ang orasyong ito ay dapat maiusal sa loob ng iyong mga negosyo. Pwede sa lahat ng negosyo po ito na ibabagi po. Ang dasal ng isang ama namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung 3 beses po yung orasyon po. Usalin sa lamang po sa isipan at ipo sa inyong paligid ng negosyo po. Bago pong lahat po, pwede nyo po itong iip sa tubig at inumin po. At iipo nyo usalin nyo naman po ulit ng 3 beses, iipo nyo sa inyong negosyo po. Dapat po ay may sipag at tiyaga. Samahan nyo po ng sipag at tiyaga para umulad po yung negosyo nyo po. Narito pong orasyon po. Gitaram, Sarapa, Sarasa, Yuwa, Incansino, Pitarcom, Pilampater, Hong, Ibusong, 3 beses po. Maraming salamat po sa inyo.